Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Adalino. Taong 1950, Matag-Ob, Leyte. Noong mga panahong ito, may dalawang pamilya sa Matag-Ob na matagal nang may galit sa bawat isa. Ang kanilang hindi pagkakaunawaan, ilang henerasyon nang dinadala ng bawat pamilya. Kabilang si Adalino sa isa sa mga angkang nabanggit. Ayon sa kanya, na mula pagkabata wala siyang ibang nakita kundi ang madalas na paghahanda ng kanyang mga tiyuhin para malabanan ang mga bantang paparating. Kung sila ay napapabilang sa pamilya ng mga mananambal, ang mga kalaban naman nila nahanay sa pamilya na may lahi ng pagiging aswang. Hindi naging madali para sa kanila nakaharapin ng mga ito. Gawa ng sa halos 3 henerasyon, marami na sa mga kapamilya nila ang nagsakripisyo at nag-alay ng kanilang mga buhay. Base rin sa istoryang nabanggit ng tatay niya, iisang bagay lang ang pinagmula ng kanilang sigalot. At yun ay walang iba, kundi ang isang lumang libretang matagal ng pagmamay-ari ng kanilang angkan. Libreta ng ritual at mga pantawag ang nilalaman nitong karunungan na siya namang pilit inaangkin ng mga nilalang. Ayon sa namumuno rito, sila talaga ang orihinal na may-ari nito. Kinuha lang ito ng kanilang mga ninuno noong mga panahong may tiwala pa sila sa bawat isa. Dagdag pa nito na, kaya nila ito ginawa ay dahil sa natatakot sila sa maaaring maging bunga ng mga ritual na napapaloob dito. Magmula noon, hindi na naging maganda ang pakikitungo ng bawat angkan. Katagalan, naging madalas na ang kanilang pakikipaglaban hanggang sa naging mga mortal na silang magkaaway. Para naman makaiwas, sinubukang dumistansya ng pamilya ni Adalino. Kung saan saang lugar na rin sila lumikas para makatakas pero nakapagtatakang patuloy pa rin silang sinusundan ng mga ito. Hindi lang yan. Sa bawat paglipas ng taon, mas lalong nagiging masigasig ang pagmamalabis ng mga ito na makuha ang libreta. Nung nagkaedad nga si Adalino, gabi-gabing umaalis ang mga tiyuhin niya. Pagbalik nito ng madaling araw, kung hindi ito kulang ng isa, may pasan-pasan yung bangkay ng kanilang kasama. Nakakapanlumo man ito kung titingnan. Hindi niya maipagkakailang sanay na ang bawat isa sa kanila. Nga pala pinuno, bilang pamilya ng mga mananambal, halos magkakaparehas lang ang kanilang taglay. Sa kabuuan, kinukuha nila ang kanilang mga lakas sa mga buhok ng tikbalang. Konsagrado at binabalot din ng mga pangontra ang kanilang mga armas na nakatuon lang ang bisa sa uri ng kanilang kalaban. Sa panig naman ng mga aswang, nahanay ang mga ito sa mga aswang na malapit sa mga amumongo. Ang kakayahan din nilang makipag-usap sa mga engkanto ay ang isa sa mga banta na pinipilit iwasan ng pamilya nila Adalino. Dagdag pa ng kanyang ama, na kapag kumikilos ang kanilang mga kalaban, kasama nito ang mga engkanto. Hindi lang din yun basta-bastang sumasama, gawa ng nakahanda yung tumulong sa anumang oras at pagkakataon. Upang magkaroon din kayo ng ideya sa kanilang mga anyo, hayaan niyong ibahagi ko sa inyo ang iilan sa kanilang mga itsura. Base sa salaysay ng ama ni Adalino, likas na matalino ang kanilang mga kalaban. Tuwing umuusad ang mga ito para makipaglaban, hindi nila hinahayaang may kakulangan ang kanilang pangkat. Sa unahang hanay, naroon ang mga mandirigmang aswang kasama ang mga amumongo, habang sa likod naman, naroon ang mga kalahi nilang mangkukulam na nakatalaga sa pagpapalakas ng mga abilidad nila, gayon din sa panggagamot. Sa likuran naman itong bahagi, naroon ang mga bruha na walang sawang humihingi ng tulong sa kanilang bathala. Ang mga nilalang na nagsisilbing suporta ng mga mandirigmang aswang ang siyang pinakamahirap paslangin.
Bukod kasi sa nakadistansya ito sa pangunahing pangkat, nasa ilalim din ito ng proteksyon ng gabunan na siyang namumuno sa grupo. Dagdag pa ng kanyang ama na, likas na malalaki ang katawan ng mga mandirigmang aswang. Makakapal din ang mga kabal nito sa katawan, sa puntong hindi mo ito basta-bastang masasaktan kung gagamitan mo lang ng mga simpleng sandata. Bukod sa mga kabal nila, may mga mahahaba rin silang buhok na nagsisilbing ikalawa nilang kalasag upang makaiwas sa mga matitinding pinsalang maaari nilang matamo. Matutulis din ang kanilang mga tenga, tapos kagaya ng ibang lahi, may mahahaba rin silang mga kuko. Kulay abo rin ang kanilang mga balat at parang sa ordinaryong tao lang din ang pamamaraan ng kanilang paglalakad. Hindi lang yon, malas sa panigi rin ang wangis ng kanilang mga muka at kahit malalaki sila, hindi sila basta-bastang nakikita kapag sila'y kumikilos sa kalagitnaan ng gabi. Marainding inilahad ng kanyang ama. Hindi ang wangis nito ang nakakatakot, bagkus ang pamamaraan ng kanilang pagkilos. Bawat galaw kasi ng grupo, may kaugnayan sa ginagawa ng mga mangkukulam at bruha. Yon ang isa sa pinakamatindi nilang problema na halos pinipilit na nilang solusyonan sa loob ng ilang dekada. Matapos namang marinig ni Adalino ang tungkol sa mga bagay na yon, tanging pagkasindak at pagkabahala ang kanyang naramdaman. Naisip niya kasi na dahil sa ganoong kakayahan ng mga nilalang, hindi malabong matalo sila ng mga ito. Bilang nakatakdaring mandirigma ng susunod na henerasyon, obligado rin siyang malaman ng lahat habang nasa mura pa siyang edad. Sa loob ng ilang buwang pananaliksik, marami na siyang natanong na mga retiradong mandirigma sa kanilang pamilya. Dito rin niya naunawaan kung bakit hiwalay ang kanilang tahanan sa mismong baryo ng kanyang mga kaibigan. Ayon dito, yun lang ang nag-iisang paraan para hindi sila makadamay ng iba. Dagdag pa ng mga ito na palaging nasa panganib ang kanila kung kaya't hanggat maaari, kinakailangan nilang makapwesto sa matataas na lugar upang hindi sila maunahan. Ang mga ganoong rason ayon kay Adalino ang mas naghubog sa kanya para ipagtanggol ang pamilyang kanyang kinagisnan. Bagaman wala pa siya sa tamang edad para maging isang mandirigma, maingat na niyang ginagawa ang pagsasanay at nakasanayang gawain ng mga ito. Ayon kay Adalino, na pagkatapos niyang magsanay ng umaga, diretso siyang tutungo sa baryo para bumili ng mga pangangailangan nila. Ganon at ganon ang kanyang ginawa hanggang sa may makilala siyang lalaking kaedad niya na nagngangalang Bernardo. Kagaya niya, utusan lang din ng pamilya si Bernardo. Araw-araw pumapanhik ito ng baryo para bumili ng mga gulay at karne. Noong una, nagkakasabay lang sila sa mga tindahan pero sa katagalan naging magkalapit na rin sila. Kalaunan, dahil sa pagkakaroon nila ng magkaparehas na ugali, naging magkasundo sila sa mga bagay-bagay. Hindi nagtagal, nakilala na nila ang bawat isa. Nang mapagtanto ni Adalino na halos parehas sila ng sitwasyon, nagdesisyon siyang kaibiganin ito. Sa loob ng ilang buwan nilang pagsasama, nalaman niya ang iilang detalye ukol sa kaibigan niya. Upang hindi naman sila mahadlangan ng kanyang pamilya, pinili niyang ilihim ang kanilang mga pagkikita. Inakala niya kasi na sa ganoong paraan, magpapatuloy ang mabuti nilang pagsasama. Ngunit, lingid sa kanyang kaalaman na ang tao palang kinaibigan niya, anak nung angka ng mga aswang na mortal na kaaway ng kanyang pamilya. Isang umaga, pagdating niya sa gulayan, nakita niya si Bernardong kanina pang naghihintay sa kanya. Nang magkatitigan naman silang dalawa, agad naman siya nitong niyayang maglakad-lakad na muna bago mamili. Dahil sa sinabi nito, masaya naman siya raong lumapit habang nakikipag-usap. Sa puntong yon, walang kaide-ideya itong si Adalino na pinagmamasdan na pala siya ng mga tsuhin niya.
Ilang minuto ang lumipas paglabas nila ng baryo. Nakita niya ang pangkat nito na bigla na lamang humarang sa kanilang dinaraanan. Bago pa man niya mamalayan ang presensya ng kanyang mga kadugo, napalibutan na nito ang lahat ng direksyong maaari nilang tahakin. Pagsilay naman niya sa ikalawang kapatid ng kanyang ama, nakita niya itong umiiling-iling habang nagsasalita. Adalino, nakikipaglaro ka ba kay kamatayan? Alam mo bang walang kapatawaran ng pakikipagkaibigan sa kalaban? Matapos naman itong makapagwika, dali-dali namang dinampot ng mga tsuhi niya ang kanyang kaibigan. Piniringan nila ang mga mata nito bago nila ito tuluyang isinilid sa sako. Nang maihanda na ang lahat, agad naman silang bumalik sa kanilang lugar. Hanggat maaari, iniwasan din nilang dumaan sa sentro upang walang makapansin sa kanilang mga ikinilos. Pagdating naman nila sa kanila, dito siya sinalubong ng kanyang ama kasama si Tandang Marcelo. Ang matandang yon ang kasalukuyang namumuno sa kanilang angkan, kaya bilang namamahala sa mga mandirigma, tungkulin ng tatay niya ang manatili sa tabi nito anumang oras at pagkakataon. Paglapit naman ito sa kanya, agad naman siya nitong inimbitahan sa isang pribadong pag-uusap. Habang binabagtas naman nila ang daan, pinagsumikapan niyang ipagtanggol ang kanyang sarili pero nanatiling tahimik ang dalawa. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay ni Tandang Marcelo, agad naman sila nitong pinaupo sa sala kasabay ng pagpapahintay nito ng ilang minuto. Maya-maya pa, pagpasok naman nito sa silid, dito niya mahinahong kinausap ang tatay niya ukol sa mga mangyayari. Base kasi sa kanyang mga naranasan noong mga sandaling yon, hindi malabong matindi ang parusang naghihintay sa kanya. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, tahimik lang naman yung sumilay habang pinagmamasdan ang mukha niyang punong-puno ng pag-aalala. Alam kong hindi mo yon sinasadya, anak. Huwag kang mag-alala. Mabait si Tandang Marcelo at alam niya na tapat ka sa adhikain ng ating angkan. Isang pagkakamaling pagkakakilala nyo. Kaya mamayang gabi, itutuwid natin ito. Matapos naman yung mailahad ng kanyang ama, kahit papaano naging panatag siya. Alam niya kasi noon kung ano nangyayari sa mga itinitiwalag, kaya hindi niya maiwasang mag-alala. Makalipas pa ang kalahating oras na paghihintay, bumalik na si Tandang Marcelo kasama ang isa sa mga katulong nito na merong bitbit na tinapay at mainit na kape. Bago sila magsimula sa kanilang mga pag-uusap, sinigurado muna nitong nasa maayos na kalagayan ang bawat isa. Komportable, kumbaga. Pagkatapos naman nilang pagsaluhan ang mga ipinaluto nitong merienda, dito na ito nagsimulang maglahad ng iilan sa mga rason kung bakit hindi nila maaaring kaibiganin ang mga nilalang na yon. Ayon sa matanda, na bukod sa traidor ang mga ito, maaaring ginagamit lang din ito ang bata para mapalapit sa isa sa kanila. Hindi malabong hakbang yon ang kanilang kalaban kung kaya't kailangan nilang maging pantas sa paggawa ng desisyon. Dagdag pa nito na, walang saysay kung kabutihan ang ipapakita nito sa kanya, lalo pat may posibilidad na ginagamit lang nito ang kainosentehan niya. Mariin din itong inilahad, hindi nila hahayaang malaso ng mga ito ang isipan ng kanilang mga kabataan, kaya hanggat may magagawa sila, gagawin nila ang kanilang makakaya. Pagkarinig naman niya sa sinabi ni Tandang Marcelo, wala naman siyang nagawa kundi ang manahimik sa isang tabi. Ilang minuto pa ang lumipas, matapos naman itong mailahad ang lahat ng kinakailangan niyang malaman, dito na nito inutusan ng kanyang mga tsuhing naghihintay sa labas na pumasok. Nang marinig naman ng mga ito ang utos ng matanda, dali-dali naman yung sumunod, bitbit ang sako kung saan naroon ang kanyang kaibigan. Pagsilay naman niya rito, halos hindi naman niya maiwasang mapaiyak, dala ng matinding awa kay Bernardo.
Maya-maya pa, bahagya naman siyang napatahimik nang marinig niya ang tinig nito na paulit-ulit sa kanyang nagsasalita. Hindi mo to kasalanan, Lino. Pasensya ka na. Hindi ko sinabi sa iyo tungkol sa aking pagkatao. Gusto ko lang ng kaibigan, Lino. Kaibigang maaasahan katulad mo. Alam mo, sa pamilya namin, itinuturing nila akong kakaiba. Palagi akong inaapi at sinasabihang hindi ako nababagay sa kanila. Siguro yun ang rason kung bakit tayo nagkakilala. Dagdag pa nito na, hindi niya hangad na kumbinsihin ang mga kalahi niya. Bagkus gusto niya lang maging matapat sa huling pagkakataon ng kanyang buhay. Mariin din itong inilahad na hindi siya natatakot sa kamatayan kung ito lamang ang nag-iisang paraan para malaman ng mga ito na mabuti siyang kaibigan. Pagkarinig naman ni Tandang Marcelo sa sinabi nito, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga tauhan na ilabas na ang batang yon. Maya-maya pa, nang tumahimik na ang buong paligid, napansin niyang parang hindi pa rin ito nakumbinsi sa salaysay ng kanyang kaibigan. Kung si Adalino ay mangiyak-ngiyak na, ang matanda namang namumuno sa ang kanila, parang hindi man lang natinag sa mga katagang narinig nito. Dahil sa pagiging matigas ng kanilang pinuno, napilitan naman siyang magsalita sa pagbabaka sakaling makukumbinsi niya ito. Ngunit sa kasamaang palad, hindi yun nangyari. Matapos naman niyang makapagwika, tumingin naman sa kanya ang matanda kasabay ng mahinahon nitong pagngiti. Sa halip din na sagutin ito ang kanyang mga paratang, pinili na lamang nitong pauwiin sila ng kanyang ama. Bago rin sila makalabas ng bahay, muli sila nitong pinaalalahanan na kinakailangan nilang dumalo sa mangyayaring piging kinagabihan. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, tumangulang naman ito hudyat ng pagsang-ayon. Sa kanilang paglalakad papauwi, dito na naitanong ni Adalino ang dahilan ng matanda kung bakit hindi ito naniniwala sa mga sinabi ng kaibigan niya. Dagdag pa niya na, mabait na bata si Bernardo at kahit siya saksi rito dahil sa kanilang naging pagsasama. Kung talagang may masama itong binabalak sa kanya, dapat noon pa nito ginawa. Pagtatapat pa niya na, makailang beses na sila noong nagkasama sa labas ng baryo, ngunit hindi naman siya nito ipinagkanulo kahit kanino. Sa katunayan, nailigtas pa nito ang buhay niya noong mga panahong may isang manlalason na nang diskita sa kanila. Pagkarinig naman ng tatay niya sa kanyang mga naging testamento, tila bang hindi ito nagpatinag. Ang nasabi lang nito sa kanya, hindi mababago ang desisyon ng pinuno nila, lalo pat malalim ang dahilan ng sigalot sa pagitan ng kanilang angkan. Nabanggit din ito na baka mamayang gabi masasaksihan nila ang pagpatay sa kaibigan niya. Dagdag pa nito na anumang mangyari, huwag niyang subuking protektahan ito kung ayaw niyang mapahamak. Hindi sapat ang posisyon ng kanyang ama para pigilan ang mga kadugo nilang matagal nang may malalim na galit sa hanay ng mga nilalang. Matapos naman itong mailahad ng kanyang ama, tuluyan na siya nitong hindi kinibo. Ilang oras pa ang lumipas, nang pumatak na ang takip silim, dito na niya napansin ang pagiging abala ng kanyang mga tiyuhin. Bawat isa sa mga ito, halos hindi magkamayaw sa kanilang mga trabaho na parabang meron silang pinaghahandaan. Napansin din niyang abala na rin sa pagluluto ang mga kababaihan sa kanila hanggang sa dumating na ang punto na narinig na nila ang pagtawag ng kanilang pinuno. Dahil dito, kahit meron silang mga ginagawa, napilitan silang tumungo sa liwasan. Pagdating naman nila sa lugar, tumambad sa kanila ang mga kawa, kalakip ng mga nagluluto ng pagkain para sa kanilang hapunan. May mga nakikita rin siyang kamag-anak nilang nagpapatugtog ng tambol upang mas maging kapanapanabik ang kanilang pagmamasid. Maya-maya pa, nang nandun na ang lahat ng mga kadugo nila,
Dito na nagsimulang maglagay ng malalaking tipak ng bato ang mga mandirigma. Ipinuwesto nila ito sa pinakagitnang bahagi ng liwasan, senyales na may mangyayaring subukan. Akala ni Adalino subukan ang kargang mangyayari noong mismong gabi. Pero pag upo naman ni Tandang Marcelo sa gitna ng entablado, agad nitong iniutos na ilagay na ang sako sa pinakamataas na bahagi ng mga bato. Upang masigurong hindi yun makakawala, tinalian nila ito ng mahigpit bago nilubayan. Pagkatapos naman ito, pumasok na ang mga mamamana, bitbit ang kanilang mga sandata. Bago rin yung nagsimula sa kanilang palabas, nagbigay muna ng konting mensahe ang matanda. Nakakagulat man ang ibinahagi nito sa kanila, marami pa rin ang natuwa sa kanilang mga nalaman. Kahit nga ang kanyang mga kapatid, tuwang-tuwa sa sinabi ng pinuno nila. Ilang minuto pa ang lumipas, bago magsimula ang pagpatay sa bata, nagkaroon na muna sila ng mumunting salo-salo. Masasarap ang pagkaing nakalatag sa mesa pero hindi nito napukaw ang pansin ni Adalino. Habang naglalakad papalapit sa kawa, panay naman ang kanyang pagsipat sa kaibigan niyang itinali sa bato. Bagaman nakapiring ito, ramdam niya ang takot ni Bernardo ukol sa mga bagay na malapit nang mangyari. Dumaan pa ang 2 oras nang matapos na ang subukan ng mga karga. Dito na tinapos ng matanda ang pagdiriwang sa pamamagitan ng pag-utos sa mga mamamana na paslangin na ang bata. Nang marinig naman ng mga ito ang utos ng pinuno, agad naman nilang binalahan ang kanilang mga pana ng mga palasong may nagliliyab na talim. Unang pakawala pa lang ng palaso, tumama na ito sa binti ng bata, dahilan para mapasigaw ito buhat sa sakit na kanyang naramdaman. Nagpumilit na rin yung magpumiglas, ngunit habang ginagawa niya ang ganoong bagay, mas lalo lang siyang tinatamaan ng palaso. Hindi nagtagal, kumalat na ang apoy sa mga bato, buhat sa mga telang ginamit ng mga namamana. Maya-maya pa, napakapit na lamang siya matapos niyang makita kung papaano tamaan sa ulo at dibdib itong si Bernardo. Subalit sa kabila ng ganoong pinsala, nagpumilit pa rin yung lumaban hanggang sa binawian na rin ito ng buhay. Nang masipat naman nilang patay na ito, doon pa lamang nila yun tinantanan. May mga kalalakihan na ring dali-dali roong lumapit para ito ay kalad ka rin, tapos itapon sa labas ng kanilang pamamahay. Matapos naman niyang masilayan ang mga bagay-bagay, kibit balikat lang naman siyang naglakad. Napakasama noon ang kanyang loob pero alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang magagawa pa. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating naman nila sa kanila, bigla namang tumigil ang tatay niya na para bang may naramdaman itong kakaiba sa paligid. Pagtanong naman niya rito, laking gulat na lamang niya nang tumunog ang tambuling malimit lang nilang ginagamit kapag may panganib. Sa isang iglap, mula sa entrada ng kanilang lugar, nakasilay sila ng grupong naglalakad na may mga kasamang amumongo. Nakatali sa isang mahiwagang baging ang mga engkanto habang binabagtas nito ang daan patungo sa kinaroroonan ng pamamahay ni Tandang Marcelo. Dahil sa pangyayaring yan, agad naman siyang inabisuhan ng kanyang ama na pumasok na sa loob. Ngunit imbis na sumunod itong si Adalino, pinili niyang bumuntot dito hanggang sa marating na nila ang bahay ng matanda. Maya-maya pa, nagsikumpulan na rin ang kanilang mga kasama, bit-bit ang mga sandata nito. Pagdating naman ng pangkat na pumasok, bahagya naman yung tumigil sa harapan nila para pagmasdan ang dami ng kanilang bilang. Nang mapagtanto naman ng mga ito na napapalibutan na sila ng mga kadugo ni Adalino, hindi naman maiwasang tumawa ng isa sa kanila habang nakatingin kay Tandang Marcelo. Ayon dito, hindi nila inaasahan na ganun pala kahanda ang angka ng kanilang kalaban. Dagdag pa nito na, wala naman silang gustong palabasin sa kanilang pagpunta, pagkus ang tanging nais lang nila
makuha ang labi ng kanilang kapamilya. Mariin din yung nagbabala na dahil sa ginawa nilang yon, mas lalo lang nilang pinapatindi ang tensyon sa kani-kanilang mga panig. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong napasilay sa kinaroroonan ng mga pinsan niyang dumadarag sa bangkay ni Bernardo. Halos sipol lang nito, agad nitong nabitawan ang labi ng kanyang kaibigan. Pagkatapos nun, naglakad ang grupo para kunin ang bangkay. Nang makuha na nila ito, dali-dali naman silang lumabas. Sa hindi malamang dahilan, walang ginawang pagkilos ang kanilang pamilya na siya namang ikinagulat niya. Kung hindi kasi siya nagkakamali, itinuturing nilang matinding kabastusan ang ganoong uri ng gawain ng mga nilalang. Nang marinig naman ng kanyang ama ang naging hinaing niya, agad naman yung bumulong sa kanya habang itinuturo ang iba pa nitong mga kasama na nasa labas ng baluarte nila. Ayon dito, na sa mga sandaling yan, hindi sila ang nakakalamang, kundi ang mga nilalang. Hindi man niya nakikita pero sa mga oras na yon sila ang nasukol ng mga ito. Nangyari ang ganoong bagay dahil sa pagpapabaya ng iilan sa kanilang mga bantay. Matapos namang mailahad ng kanyang ama ang mga katagang yon, agad namang lumapit si Tandang Marcelo sa kanila para sabihin na ang mga nangyari ay sumasakatuparan lamang sa kanyang mga nais. Hindi totoong may nagpabaya sa kanila, bagkus sumusunod lamang sa plano ang mga bantay nila. Dagdag pa nito na, inaasahan niya ang pangyayaring yon, kaya gusto niyang makita ang reaksyon ng mga ito sa ginawa nilang pagpaslang sa bata. Marahil ay, yun na rin ang magsisilbing hudyat para muling magkagulo ang kanilang mga angkan. Pagtatapat pa ni Tandang Marcelo, hinihintay niya talaga ang pagkakataong yon para matapos na nila sa kanilang panahon ang hindi matuldokang sigalot. Dahil sa sinabi nito, agad namang naunawaan ng kanyang ama ang nais nitong iparating. Pagramdam niyang wala na sa kanilang lugar ang mga nilalang, agad naman niyang tinipon ang lahat ng mga mandirigma para sa biglaang pulong. Siyempre, hindi naman maaaring gawin nila ito ng hindi kasama ang matanda, kung kaya't nagpasya siyang sa bahay na lamang nito isagawa ang kanyang naisip na plano. Pagpatak naman ng hating gabi, lahat ng mga mandirigma nasa loob na ng pamamahay ni Tandang Marcelo. Bawat isa sa mga ito, halos hindi na magkamayaw sa pagtatanong ukol sa rason ng biglaang pulong. Dagdag pa ng mga ito na, hindi naman gaanong malala ang banta, kaya bakit pa nila ito kailangang gawin? Sa loob ng ilang minutong walang katapusang pagpapalitan ng agam-agam ng mga ito, matyaga lang naman silang nakinig. Kalaunan, nang medyo manawa na ang kanilang mga kasamahan, dito na ito pa isa-isang tumahimik. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, nagsimula na itong maglahad ng mga bagay-bagay na kinakailangan nitong malaman. Upang maging diretso naman ang kaisipan ng kanilang mga kasama, hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa. Sa halip diniretso na niya ang mga ito, nang sa gayoy maging handa ang bawat isa sa kanila. Nang marinig naman ng lahat ang napipinto nilang pakikipaglaban, bakas naman sa mukha nito ang pag-aalala. Nababahala man ukol sa mga mangyayari, wala kang makitang ni isa sa mga kadugo niya ang pinanghinaan sa mga balitang narinig nila. Matapos namang makapag-wika ng kanyang ama, sinundan naman ito ni Tandang Marcelo para mapalakas ang loob ng mga ito. Sa kasagsagan ng kanilang pag-uusap, itinuon nila ito sa mga taktika ng pakikipaglaban. Napag-usapan din nila ang abilidad ng kanilang mga kalaban, gayon din ang mga kakayahan ng bawat isa sa mga ito. Paulit-ulit ding binanggit noon ng matanda. Unang beses itong mangyayari sa loob ng 2 dekada, kaya bago nila isagawa ang kanilang pag-atake, kinakailangan muna nilang magkaroon ng tagapagmasid sa pugad ng kalaban nilang lahi. Mariin din itong inilahad. 1 linggo lang ang haba ng kanilang paghahanda, kaya sa loob ng mga araw na yon,
kailangan nilang gawin ang lahat upang malaman ang mga dapat nilang malaman. Matapos naman itong mabanggit ni Tandang Marcelo, agad naman itong nagtalaga ng pangkat na namumuno sa mga magmamasid. Dahil din sa nataong siya lang ang batang naroon, inabisuhan siya nitong huwag magpapakalat ng istorya hanggat hindi pa nangyayari ang mga pinaplano nila. Makakatulong ito upang manatiling kalmado ang lahat. Makinig ka, Adalino. Kahit musmus ka pa, may maitutulong ka na sa amin. Ito ang kauna-unahang utos na makukuha mo sa iyong pinuno. Tuparin mo ito, kagaya ng pagsunod mo sa utos ng iyong ama. Matapos naman itong makapagwika, nagpatuloy ang seryosong usapan. Dumaan ang mga araw, kumilos na ang mga pangkat nang hindi nalalaman ng iba nilang kapamilya. Nababahala man si Adalino sa kilos ng mga ito, pinili niyang magtiwala. Upang palagi rin siyang merong balita sa kasalukuyang nangyayari, hanggat maaari hindi siya humiwalay sa kanyang ama. 2 araw pa ang lumipas, dito na nga sila niyakap ng mga karumal-dumal na balita. Sa 5 tagapagmasid na kanilang pinapunta, 2 lang ang nakabalik. Bawat isa rin sa mga ito, nagtamo ng matinding sugat sa katawan. Ayon sa mga nakaligtas, 1 gabi lang ang lumipas nang makalapit sila sa pugad, agad nilang napansin ng mga kakaiba nitong ikinikilos. Akala nila noong una hindi sila nito natunugan, pero laking gulat na lamang nila nang bigla sila nitong hinanap pagtungtong ng dapit hapon. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, hindi na nila namalayan pang nasukol na pala sila ng mga nilalang bago pa man nila maikubli ang kanilang mga sarili. Alang-alang sa mga impormasyon nilang nakuha, napilitang magsakripisyo ang 3. Ang kabayanihan ng mga ito naging daan para malampasan nila ang mga amumongong nakapalibot sa lugar kung saan sila nagmamasid. Ang problema lang, habang tumatakbo sila papalayo, sinundan sila ng 2 nilalang. Nasa kaanyo-anyo ng asong gubat, kaya hindi naging mahirap ang paghabol ng mga ito sa kanila. Dahil dito, imbis na ituon nila ang atensyon sa pagtakas, napilitan silang kaharapin ng mga ito. Mabuti na lang talaga, may natira pang punyal sa mga lalagyanan nila, kaya nakaya nila itong labanan hanggang kamatayan. Dagdag pa nung isa, kaya sila nahirapan sa puntong muntik na silang mamatay ay dahil sa sadyang malalakas yung mga aswang na nakalaban nila. Pagtatapat pa niya na, nung iniwan nila ito, hindi nila yun tuluyang napaslang. Bukod kasi sa kaya pa ng mga itong kumilos, pansin din niyang hindi gaanong kalaliman ang pinsala nitong natamo. Pagkarinig naman ng kanyang ama ukol dito, napagtanto nitong buhay pa ang 2 yon. At kung hindi siya nagkakamali, marahil ay nagpapagaling na rin ito sa kanilang pugad. Matapos naman nilang malaman ng lahat-lahat, hindi na sila nag-alangan pang paghandaan ang napipintong labanan. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, napilitan na ang kanyang ama na ilahad sa mga kadugo nila ang sitwasyon nilang kinakaharap. Alam kasi nitong kailangan ng malaman ng mga tao ang mga nangyayari para naman maging alerto ito sa mga posibilidad na pagsalakay. Sa kasagsagan naman noon ng pagbabahay-bahay ng kanyang ama, naging maigting naman ang pagbabantay sa hangganan ng mga lupain nila. Ilang oras pa ang lumipas, habang abala sila sa kanilang ginagawa, bigla naman silang natigilan nang may marinig silang sigaw, di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Dahil dito agad namang naalarma ang mga tsuhi niya, kasabay ng mabilis nitong pagtakbuhan sa lugar kung saan nagmumula ang sigaw. Si Adalino naman at ang kanyang ama, tumungo na rin doon para makita ang kasalukuyang sitwasyon. Maya-maya pa, nang marating naman nila ito, dito na tumambad sa kanila ang isang dambuhalang amumongo na nagwawala. Nagawa na nitong mapaslang ang isa nilang kasama, ngunit ang naging kapalit naman ito ay ang pagtarak ng isang mahabang kampilan sa katawan ng nilalang.
Nang hihina man ang engkanto, patuloy pa rin ito sa pagwawala, dahilan para kumilos na ang kanyang ama. Walang sabi-sabi, agad naman itong pumulot ng gakamaong bato, nilagyan ng pantigalpong dasal, sabay bato ng napakalakas sa nilalang. Pagtama naman ito sa ulo ng amomongo, bigla naman yung humandusay sa lupa, kasabay ng pagkawala ng malay nito. Nang masipat naman yon ng mga nakikipaglaban doong bantay, agad naman nila itong pinagtulungan para pugutan ng ulo. Nang mapaslang na nila ito ng tuluyan, dali-dali naman silang bumalik sa kanilang mga pwesto, buhat sa mga nilalang na kanina pang nagmamasid mula sa malayo. Upang magkaroon naman sila ng ideya sa kasalukuyang nangyayari, dali-dali namang lumapit ang isa sa mga ito para ilahad ang tungkol sa grupo ng mga aswang na kanina pang nagmamasid mula sa malayo. Nang marinig naman ng ama ni Adalino ang tungkol dito, nagmamadali naman siyang umakyat sa itaas ng bakod para pagmasdan ang buong paligid. At kagaya nga ng sinabi nito, natanaw niya ang 4 na pangkat ng mga aswang na unti-unting umuusad mula sa malawak na patag papalapit sa kanilang tirahan. Habang ginagawa naman ito ng mga nilalang, unti-unti naman nilang narinig ang mga himig ng bruha na parabang nagsisilbing musika ng mga ito upang hindi manghina ang kanilang grupo. Matapos naman itong masaksihan ng kanyang ama, agad naman itong tinipon ng grupo nila na halos nasa 35 ang bilang. Bagaman armado ito ng mga buhok ng tikbalang, hindi pa rin niya maipagkakaila ang pagiging dehado nila sa laban. Para naman magkaroon sila ng lamang, pinili nilang gumamit ng mga sibat at kalasag. Lahat ng mga marurunong humawak nito, nauna sa kanilang hanay upang magsilbing depensa ng kabuuan. Sa likod naman ng mga mandirigmang yon, nagtatago ang mga tsuhin niyang may hawak na kampilan at latigo. Nasa likod din ng mga ito ang mga magaling mamana, kasama si Tandang Marcelo at ng kanyang ama, na pawang nagbibigay mando sa kabuuan ng pangkat. Nang mabuo na nila ang kanilang grupo, agad naman silang umusad papalabas. Upang masiguro rin ang proteksyon ng kanilang mga mahal sa buhay, nag-iwan ang mga ito ng iilang mga magbabantay. Kabilang sa mga yon si Adalino, kaya kahit gustuhin man niya noong umuwi, alam niyang hindi ito maaari. Dumaan pa ang kalahating oras, tuluyan na ngang nakalayo ang pangkat ng kanyang ama. Sa isang iglap, bigla na lamang nilang narinig ang pagsugod ng mga ito, kasabay ng walang humpay na sigaw at atungal ng mga nilalang. Kahit malayo ang patag kung saan yun naglalaban, nasaksihan niya kung papaano umatras ang grupo ng tatay niya. Habang tumatagal din ang digmaan, mas lalo silang nasusukol ng mga ito at sa katagalan nagawa na nga nitong mapangibabawan ang grupo. Pagsilay naman ni Adalino na natalo na ang pangkat nila, hindi na siya nagsayang pa ng oras na manatili sa lugar kung saan siya nagbabantay. Sa halip ang ginawa niya, pumunta siya sa bahay ni Tandang Marcelo bago siya tumakas. Naisip niya kasi na upang maipagpatuloy ang laban ng kanilang angkan, kinakailangan nilang maharangan ang tagumpay na hinahangad makamit ng mga nilalang sa pamamagitan ng pagtakas kasama ang libreta. Alam niya kasing hindi masasabing panalo na ang mga ito kung wala ang bagay na yun sa kanila. Sa loob ng ilang minutong paghahanap, matagumpay naman niyang nakuha ang baul. Bago rin niya nilisan ng bahay, kinuha niya ang 3 ginintoang buhok ng tikbalang na hindi na ginagamit ng matanda. Pagkahawak naman niya rito, agad siyang sumuot sa masukal na kakahuyan. Ilang metro ang layo mula sa kanila. Doon na nga niya narinig ang mga sigaw ng kadugo niya na humihingi ng tulong. Nakakapanlumumang hindi niya nagawang mailigtas ang kanyang ina't mga kapatid. Pilit siyang nagpakatatag alang-alang sa tadhanang alam niyang kinakailangan niyang tahakin. Ayon kay Adalino, na sa mismong gabing yan, marami siyang tinakasang mga nilalang. Para makaligtas at maabutan ng susunod na araw, ibinuo niya ang kanyang sarili sa lupa
walang pakialam sa kung sino man ang hayop na naroroon. Paunti-unti rin niyang nilimitahan ang kanyang paghinga at hanggat maaari, iniiwasan niyang kumilos. Kahit wala kasi siyang nakikita, hindi niya maipagkakaila ang dami ng mga nilalang na naglalakad sa kakahuyan kung saan siya naroon. Mabuti na lang, nabigo itong matunto ng kanyang kinaroroonan. Bago rin ito umalis, narinig niyang nag-uusap-usap pa ang mga ito ukol sa pagkawala ng libretang matagal na nilang hinahanap. Kinabukasan paggising niya, tumambad sa kanya ang lugar nila na wala ng katao-tao. Bagaman karumal-dumal ang nangyari rito, wala siyang nakitang bakas ng nangyaring insidente. Matapos naman niya itong masilayan, agad naman siyang umusad sa kabila ng kawalan ng destinasyon na pupuntahan. Isang linggo ang lumipas matapos matalo ang kanyang angkan. Napadpad siya sa isang bayan, ilang milya ang layo mula sa kanila. Kahit marami siya roong taong nakakasalamuha, walang kahit ni isa sa mga ito ang kanyang pinagkatiwalaan. Hanggat maaari, nakatuon lang sa libreta at mga buhok ng tikbalang ang kanyang atensyon. Hanggat walang nawawala sa mga ito, kahit hindi na siya kumain, wala yung problema. Ayon nga kay Adalino, na sa sobrang hirap ng sitwasyon niya, parang hindi niya na noon maisip kung papaano pa siya makakabawi. Basta ang ginagawa na lamang niya, magpatuloy sa kung ano man ang nais niyang gawin. Ngunit sa kasamaang palad, tila bang naubos na rin ang swerte niya. Hindi nagtagal, nang wala na siyang mahanap na pagkain sa bayan, napilitan na rin siyang lumabas dito. Inaasahan niya na kasing hindi siya roon maaaring magtagal, lalo na't may posibilidad na masundan siya doon ng grupo ng kanilang kalaban. Pag-usad naman niya noon sa isang mahabang daan na purong kakahuyan lamang ang nakapaligid, pinili niyang maghanap-hanap ng pagkain. Kakasunod niya noon sa mga bunga ng kahoy, hindi niya napansin na malayo na pala siya sa daang tinatahak niya. Ilang oras pa ang lumipas. Nang marating niya ang isang tagong lugar, may nakita siyang matandang lalaking may mahahabang itim na buhok. Kung hindi siya nagkakamali, nasa edad 80 taong gulang na ito. Uugod-ugod man kung titingnan, hindi niya maipagkakailang napahanga siya ng matanda dahil kahit nasa ganoong edad, nakaya pa rin itong makapagpastol ng 2 baka. Maya-maya pa, pagdaan naman ito sa bukal, bahagya naman yung napatingin sa kinaroroonan niya habang nagsasabi ng, "Iho, papasapit na ang dapit hapon. Hindi maganda sa iyong manatili sa lugar na ito. Mahiwaga ang paligid at maraming mapanlaro. Sa itsura mo, parang nagugutom ka na. Halika, sumunod ka sa akin. Papakainin kita." Nang marinig naman ni Adalino ang sinabi ng matanda, hindi siya nagdalawang isip na paunlakan ito. Sa pagbagtas naman nila ng daan, pinili niyang sumunod ng tahimik. Ni pagtanong sa pangalan ng matanda, hindi na rin niya ginawa. Indikasyon na wala na siyang pakialam ukol sa kung ano man ito at sa kung ano ang gagawin nito sa kanya. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nakarating sila sa isang maliit na palayan na nasa tabi lang ng bundok. Payapa ang lugar na yon. May mga manok at iilang mga hayop na kalimitang inaalagaan. Habang papalapit, halos hindi naman niya maiwasang mamangha sa kanyang mga nasisilayan. Mahirap mang sabihin pero sa mga sandaling yon, napagtanto ni Adalino na yon ang buhay na kanyang hinahanap. Ayon sa kanya, isang natatagong paraiso ang tahanan ng matanda. Bukod sa napakatahimik, wala rin ito sa mga bayan at baryo. Kompleto na rin doon ang kanilang mga pangunahing pangangailangan, kagaya ng tubig, pagkain, at iba pa. Dagdag pa niya na, napakasarap din ang simoy ng hangin sa lugar at halos hindi ka magsasawa sa tanawing iyong makikita.
Paglapit naman nila sa bakuran ng bahay, agad naman siyang pinaupo ng matanda sa upuang nakapako sa ilalim ng lilim ng puno ng mangga. Pagsunod naman niya rito, nakita niya itong nagtali muna ng baka bago lumapit sa kanya. Nang magkaharap na sila, agad naman siyang tinanong nito ukol sa kung saan siya nagmula at kung ano ang pangalan niya. Dagdag pa nito na bibihira lamang siyang makakita ng taong nakakapasok sa lugar na yon. Gawa ng protektado ito ng mga naninirahan doong engkanto. Nabanggit din ito sa kanya na hindi basta-bastang nagpapahintulot ang mga nilalang na naninirahan doon kung wala itong kaugnayan sa kanya. Pagkalahad naman dito ng matanda, nagpakilala ito sa pangalan niyang Santissimo. Dagdag pa nito, ermitanyo siya ng bundok at matagal na panahon na siyang naninirahan sa lugar na yon. Sa ilang dekada niyang pananatili roon, siya pa lamang ang kauna-unahang taong nakausap nito. Matapos naman itong makapagsalita, itinuro nito sa kanya ang mga palay na sumasabay sa simoy ng malakas na hangin. Hindi mo mapipigilan ang kagustuhan ng tadhana. Ilang beses ka mang sumuway, ibabalik at ibabalik ka nito kagaya ng palay na pinag-iisa ng buhay na sumasabay sa hangin. Iho, naniniwala ka bang matagal ka nang naglalakbay at paulit-ulit na nabubuhay sa mundong ito? Nang marinig naman niya ang sinabi ng matanda, hindi naman niya maiwasang mapaisip ukol sa mga hiwagang nababalot sa mga kataga. Sa isip-isip noon ni Adalino, maaari ngang may punto ito, lalo pat lahat ng mga nangyayari sa kanya parang may kaugnayan sa bawat isa. Hindi lang yon, perpekto rin ang mga sandali noong ginawa niya ito, dahilan para makarating siya kung saan man siya naroroon. Matapos namang pumasok sa kanyang isipan ng mga bagay-bagay, hindi niya mapigilang maniwala sa matanda. Alam niya kasing nagsasabi ito ng totoo at malakas din ang kanyang kutob na hindi niya yun kalaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ibinahagi nito sa kanya ang isa sa mga kwentong hinding-hindi niya makakalimutan. Ayon sa matanda, magmula noong dumami ang tao sa mundo, kabilang na tayo sa mga ito. Sa bawat panahon na tayo'y namamatay, isinisilang tayong muli para tapusin ang mga layuning hindi natin noon natapos. Hanggat may layunin ang ating mga kaluluwa, mananatili tayo sa mundong ito, taglayang iba't ibang laman at pagkakakilanlan. Dagdag pa ni Ermitanyong Santissimo na kahit siya'y musmus na maituturing, sadyang hindi niya maipagkakaila ang posibilidad na marahil sa nakaraang buhay niya, siya ang namumuno sa pamilya nila. Maaaring yun ang rason kung bakit pinagdaanan niya ang ganoong sitwasyon. Matapos naman itong mailahad ni Ermitanyong Santissimo, hindi nito maiwasang mapangiti habang tinuturo ang libretang nakatago sa kanyang likod kasama ang 3 ginintoang buhok ng tikbalang. Alam mo, iho, mukhang kinakailangan mo nang gamitin ang mga bagay na yan. Kinakausap ako ngayon ng hangin. Nagbabanggit ng mga panganib na paparating. Matapos naman itong mailahad ng matanda, agad naman siya nitong inabisuhang ilabas na ang libreta. Pagtatapat pa nito na, matutulungan niya ito kung magtitiwala yun sa kanya. Nang marinig naman ni Adalino ang sinabi ng matanda, hindi niya yun basta-bastang pinaunlakan. Sa halip, pinag-isipan niya muna ito ng ilang araw bago siya nagdesisyong sumunod sa nais nitong mangyari. Kalaunan, pagsang-ayon naman niya sa nais ng matanda, dito na nito inilahad sa kanya ang iba't ibang kakayahan ng libreta na maaari niya roong matutunan. Ayon dito, na kung magiging pantas lang siya, walang makakatalo sa kanya habang hawak niya ang karunungan nito.
Mariin ding inilahad ni Tandang Santissimo na kaya hinahangad itong makuha ng kalaban ng kanilang angkan ay dahil sa kakayahan itong magtawag ng malalakas na uri ng engkanto. Sa sandaling mapag-usaya niya ito, kayang-kaya na niyang kumuha ng mga nilalang na nagmumula sa kabilang mundo. Dagdag pa nito na, tanging yon ang nag-iisang paraan para malabanan niya ang kanyang mga kinagagalitan. Nang marinig naman ni Adalino ang sinabi ng matanda, hindi siya nag-alangang sumunod sa nais nitong mangyari. Alam niya kasing tanging yun na lamang ang maaari niyang magawa para maipaghigante ang mga kadugo niyang napaslang. Sa loob ng 2 buwan, nagsanay itong si Adalino. Ang unang isinakatuparan ng matanda ay ang pagpapalakas ng kanyang katawan. Sinimulan na rin ito ang pagsasanay niya gamit ang 3 buhok ng tikbalang bago sila mapadpad sa mga ritual ng pagtawag sa mga nilalang. Para naman hindi siya gaanong mahirapan, napagdesisyonan ni Tandang Santissimo na ituon niya muna ang kanyang wisyo sa pagtawag ng mga tikbalang. Sinundan ito ng mga laman lupa hanggang sa kaya niyang magtawag ng mga nilalang na hindi basta-bastang nakakarating sa mundo ng mga tao. Ayon kay Adalino, napakahirap nitong gawin. Kaya kung nagkataong hindi si Ermitanyong Santissimo ang kanyang maestro, maaaring abutin siya ng ilang taon bago niya ito tuluyang mapaghusayan. Dagdag pa niya na, kahit unang beses pa lamang nakita ng maestro niya ang libreta, nakapagtatakang alam na nito ang lahat ng mga nilalaman nito. Hindi nagtagal, dala ng pagkahumaling niya sa aral na kanyang tinatangan, hindi na niya napansin pa ang bilis ng pagtakbo ng oras. Isang araw nagulat na lang siya. Alam na niya pala ang lahat. Nakakamangha man ito para sa kanya. Hindi niya maiwasang magbalik tanaw sa mga sakripisyong kanyang pinagdaanan. Nang mapagtanto naman ni Tandang Santissimo na handa na siya, dahan-dahan naman itong ibinaba ang sabulag ng lugar kung saan sila nakatira. Dito rin niya nalaman, mag-iisang linggo na palang umaaligid sa lugar na yon ang kanyang mga kalaban. Nang marinig naman ito ni Adalino, agad naman siyang nagmasid sa buong paligid. Habang ginagawa niya ito, napansin niyang parang hindi man lang nag-aalala ang matandang naging maestro niya. Bukod sa nakaupo lang ito sa kanilang pinagtatambayan, panay lang din ang paghigop nito ng kape na parang wala man lang silang kalaban. Maya-maya pa, unti-unti na rin niyang napansin ang pagbalot ng kadiliman sa buong lugar. Iho, maghanda ka na at paparating na sila. Maganda-gandang laban ito, kaya sulitin mo ang bawat minutong kaharap mo sila. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad naman niyang binuklat ang hawak niyang libreta at sa kumpas ng kanyang kamay, umahon mula sa lagusang nilikha niya sa lupa ang isang engkantadong binubuo ng mga nagbabagang bato at apoy. Pag-utos naman niya sa nilalang na gumawa ng liwanag, dahan-dahan naman yung umihip ng apoy sa mga sanga hanggang sa mapununan nito ang mga dahong nagmumula sa mga maliliit na puno. Matapos naman yung gawin ng nilalang, agad siyang nakarinig ng alulong mula sa malayo. Nasisiguro ni Adalino na hindi aso ang narinig nilang huni, dahilan para maging handa siya. Dumaan pa ang ilang segundo, nagsimula ng magliparan ang mga ibong nagpapahinga sa mga puno, indikasyon ng matinding panganib na paparating. Pagkurap naman ng kanyang mga mata, dito niya na nasilayan ang mga amumongo at mga aswang na naglalakad papalapit sa palayan. Kasakasama ng mga ito ang iilang gabunan, maging ang mga mangkukulam at bruhang minsan na niyang nakita sa labanan. Pagsilay naman niya sa mga ito, lahat ng galit niya bigla na lamang bumalik. Halos magwala na rin siya noong mga sandaling yan, pero mariin siyang inabisuhan ni Tandang Santissimo na hindi niya kailangang magpalamon sa galit. Sa halip ang gawin niya, gamitin ang kalungkutang nararamdaman niya upang makapaglikha siya ng isang magandang taktika. Mariin din itong inilahad
na sa kasagsagan ng pakikipaglaban, walang magagawa ang pagpapasakop niya sa kanyang emosyon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, sa abot ng kanyang makakaya, pinili niyang maging kalmado. Kalaunan, nang bumalik na sa tamang wisyo ang kanyang kaisipan, dito na naging malinaw sa kanya ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Maya-maya pa, nang magsimula ng magsalita ang mga dumayong nilalang, ipinakita niya sa mga ito ang kawalan niya ng takot. Hindi rin siya nagpapaapekto kapag binabanggit nito ang pagpanaw ng kanyang mga kadugo na siya namang ikinagalit nila ng husto. Dahil sa ganoong pag-uugaling ipinakita niya kung kaya't hindi siya nahulog sa pang-uudyok ng mga ito. Imbis din na siya ang magalit, ang nilalang na yon ang nakaramdam ng pang-iinsulto. Pagtitig naman niya sa kausap niya, bahagya naman yung umangil ng malalim kasabay ng buong puwersa nitong pagsugod papalapit sa kanya. Nang masipat naman ito ng engkantong tinawag niya, agad naman itong tumungo sa unahan niyang bahagya para abutan siya ng proteksyon. Dahil sa ginawa nito, napanghisi lang naman ang nilalang na papalapit habang mabilis na nagpapalit anyo. Kisap mata lang noon ang naging pagitan nang bigla itong maglaho sa kanyang harapan kasabay ng paglitaw nito sa kanyang likurang bahagi. Matapos naman itong gawin ng nilalang, inakala nitong katapusan na niya, ngunit ilang dipa ang pagitan niya kay Adalino, may napansin itong mga nilalang na biglang gumapang sa kanyang mga braso. Pagsilay naman niya rito, tumambad sa kanya ang maliliit na engkantong halos kasing laki lang ng langaw. Isa-isang bumabaon sa kanyang balat at makalipas lamang ang ilang segundo, naglaho itong parang bula. Matapos naman itong masilayan ng aswang, imbis na sumunggab ito sa kanya, napilitan itong lumihis ng direksyon. Pagsubasog naman ito sa lupa, bigla naman yung napasigaw habang pilit itinatago ang kanyang muka. Akala ng mga kasama nito kung ano lang ang sinaboy niya rito, kaya hanggat hindi pa siya gumagawa ng hakbang, dali-dali na nilang iniligtas ang kanilang mga kasama. Subalit nang makalayo na sila ng bahagya, dito na ito nagsimulang lumuha at sumuka ng dugo. Walang pati ditong ginawa ng kanyang biktima hanggang sa tuluyan na itong binawian ng buhay. Nang masipat naman niya itong dilat na at hindi na gumagalaw, dito na niya sinimulang ilahad ang tungkol sa sanhi ng ikinamatay nito. Lahat ng nabahira ng dugo ng demonyong yan, humanda kayo, sapagkat kagaya niya, ganun din ang sasapitin ninyo. Matapos naman niya itong mailahad, hindi nga siya nagkamali. Sa sobrang bilis ng epekto ng abilidad ng mga engkanto, halos hindi na nagawa pang mapunasan ng mga nilalang ang nagkalat na dugo sa kanilang katawan. Nang masipat naman yon ng mga bruha at mangkukulam, sinubukan nila itong lapatan ng lunas pero masyadong malakas ang mga nilalang na yon. Isa rin sa mga dahilan kung bakit hindi nila ito natalo ay dahil sa wala silang kaide-ideya kung ano ang gumagawa nito. Nang mamatay na ang mga aswang na nabiktima, bakas sa mga kasama nito ang pag-aalangang lumapit sa kanya. Pagsilay naman dito ni Adalino, dahan-dahan siyang naglakad papalapit. Maya-maya pa, nang makalabas na siya sa bahay ni Tandang Santissimo, muli siyang nagsambit ng mga buhay na salita kasabay ng pagtitig niya sa lupa. Pagtuldok naman niya sa mga engkantasyon, dito na silayan ng mga nilalang ang muling paglitaw ng lagusang gawa sa purong kadiliman. Ilang segundo lang ang lumipas, may lumabas doong dalawang malalaking kamay na halos hindi nila mawari kung saanong nilalang. Upang makumpirma naman ang uri nito, iniwasan muna nilang sumugod. Sa halip ang ginawa nila, pinagmasdan nila ng maigi ang lagusan habang unti-unting hinaharangan ang lahat ng direksyon. Ang nais kasing mangyari ng mga aswang, hindi na siya makabalik sa kinaroroonan ng matanda sa sandaling manghina siya. Para sa kanila, yun na ang plano nila, kaya hindi sila papayag na basta-basta na lamang itong makalagpas sa kanilang mga kamay.
Nang may sakatuparan naman ng grupo ang kanilang nais, dito na nila tuluyang nasilayan ang nilalang na lumalabas sa lagusan. Noong una hindi pa nila gaanong naaaninag ang anyo nito, pero pagtama naman ng buwan sa katawan ng engkanto, laking gulat na lamang ng mga ito nang tumambad sa kanila ang isang dambuhalang amumongo. Kung hindi nagkakamali ang mga kalaban niyang aswang, yon ang kinikilalang hari sa kabuuan ng kanilang lahi. Kahit hindi pa nila ito nakukumpirma, hindi naman nila maipagkakaila ang matinding takot sa hanay ng mga alaga nila. Makailang beses na rin nilang inutusan ng mga itong sumugod, pero hindi na yon nakakasunod. Pakiramdam ng mga nilalang, may kung anong mabigat na bagay ang bigla na lamang pumulupot sa mga paa nito. Imbis di na pausad ang lakad nito, napansin nilang unti-unti na yung umaatras. Dahil sa pangyayari, di na nagdalawang isip ang mga aswang na sumugod. Naisip kasi nilang kinakailangan na nilang tapusin ang laban, lalo pat ramdam na nila ang biglaang paglakas ni Adalino. Ang kaso lang, habang pinagtutulungan nila ito, napagtanto nilang ubod ng lakas ang mga tinawag nitong nilalang. Magmula rin noong pinalabas nito ang haring amumongo, hindi na sila doon nakalapit. Di lang yun, dagdag isipin din para sa kanila ang engkantong gawa sa nagbabagang bato, kung kaya't habang tumatagal ang kanilang pakikipaglaban, mas lalo lang silang nalalagay sa mapanganib na sitwasyon. Nang maunawaan naman ito ng 4 na gabunan, hindi na sila nag-aksaya ng panahon para kumilos. Inakala nilang kapag napaslang nila si Tandang Santissimo, mapapahina nila ang kakayahan ni Adalino. Dahil sa ganoong agam-agam, agad naman silang sumugod patungo sa bahay kung saan yon naroroon. Pagpasok naman nila sa bakuran, nadatnan nila itong nakatalikod, animoy meron itong pinagkakaabalahang gawin. Dahil sa nakita ng 3, buong puwersa naman nilang sinunggaban ng matanda, ngunit pag-unday nila dito ng saksak, napansin nilang parang bumaon lang ito sa isang malambot na bagay. Matapos nun, narinig nila ang hagik-gik ng matanda habang dahan-dahang humaharap sa kanila. Pagtitig naman ito, bigla nitong nalusaw ang kanilang anyo, dahilan para manumbalik sila sa kanilang mga pangkaraniwang wangis. Nagsimula na rin silang makaramdam ng panghihina hanggang sa unti-unti na silang napaluhod ng presensya ng matanda. Sa puntong yon, halos hindi mawari ng mga ito kung ano na ang nangyayari sa kanila. Bukod kasi sa hindi nila ito inaasahan, pakiramdam nila nakaharap sila sa isang makapangyarihang bathala. Maya-maya pa, dito na nagsimulang magwika si Ermitanyong Santissimo. Bagaman mahinahon ang pamamaraan ng kanyang pananalita, mararamdaman mo ang mga pasimpleng paninindak nito. Kapag ang isang nilalang nakahawak ng mas mataas na kapangyarihan, nakakalimutan nilang may mas mataas pa sa kanila. Madalas hindi ang kanilang mga abilidad ang nagpapahamak, kundi ang kanilang mga sariling pasya. Gaya ng ginawa ninyo ngayon, nakalimutan yung mas mataas ang inyong kaharap. Huli na para magsisi. At kahit umatras pa kayo ng ilang milya, hindi nyo na matatalikuran ang tadhanang naghihintay sa inyong 3. Matapos naman itong mailahad ni Tandang Santissimo, ihip lang nito ng buhay na salita, mabilis ang nalusaw ang 3 gabunan. Ang pagpanaw nila walang naging bakas dahil hindi pa man sila bumabagsak sa lupa, naagnas na ng tuluyan ang kanilang mga katawan. Sa sobrang pino ng mga alikabok na nagmula sa kanila, madali itong natangay ng hangin papalayo. Dahil sa ipinamalas nito, lahat ng nakakita sa abilidad ni Tandang Santissimo, hindi maiwasang makaramdam ng panghihina at takot. Yung iba, dahil sa sobrang pagkasindak, nakalimutan na kung ano ang ipinaglalaban nila. Dala ng kawalan ng layunin, hindi na ito nakapagpatuloy sa kanilang adhikain.
Para na itong mga ligaw na hayop na pilit iniiwas ang kanilang sarili sa matinding panganib na papalapit. Dahil sa pag-atras ng halos humigit sa kalahati ng pangkat, agad namang naramdaman ni Adalino ang kawalan ng kakayahan ng mga natira na magpatuloy pa sa pakikipaglaban. Subalit, kahit alam niyang wala ng saysay ang mga ginagawa niya, hindi siya tumigil na lipulin ang mga ito. Lahat ng galit niyang matagal nang naipon, ibinuhos niya sa mga dumayong nilalang hanggang sa hindi na niya namalayan pa. Natapos na pala niyang paslangin ang lahat ng mga natitira. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, napabuntong hininga na lamang siya habang pinagmamasda ng magandang tanawin na nabahira ng digmaan. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang wala na siyang gagawin sa lugar, agad naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng kanyang maestro. Pagkatapos ng ilang minuto nilang pag-uusap, pumasok na rin sila sa loob ng kubo para magpahinga. Kinabukasan sinamahan siya nito sa kanyang binabalak na paglalakbay. Ang nais mangyari ni Adalino, pumalik sa kanilang lugar para ipagpatuloy ang pakikipagdigma sa mga ito. Di naman siya tinutulan ng matanda, gawa ng maging ito man hangad ang kanyang tagumpay. Ilang araw pa ang lumipas. Nang makabalik na siya sa kanilang lugar, napansin niyang malaki na pala ang ipinagbago nito. Gayunpaman, kahit malaki na ang ipinag-unlad ng lugar nila, hindi pa rin nagbabago ang salot na nalalanghap niya. Sa mga sandaling yon, alam ni Adalino na nananatili pa rin sa lugar ang pugad ng kanyang mga kalaban. Maaaring ang sumusunod lang sa kanya ay yung iilang galamay ng mga ito. Matapos naman niya itong mapagtanto, matyaga nilang hinintay ang dapit hapon kung saan paglubog ng araw, dito na siya nagsimulang magtawag ng nilalang. Upang mabulabog ang mismong pugad, dinamihan niya ang malalakas na engkantong kanyang tinawag. Pagsugod naman ng mga ito, agad naman silang sumunod sa likuran nitong bahagi. Hindi nagtagal, nang makarating na sila sa harapan ng pugad, nasaksihan nila kung papaano katayin ng mga tinawag niyang nilalang ang lahat ng aswang na namumugaran doon. Hindi pa nakontento itong si Adalino. Nakisawsaw na rin siya hanggang sa malipol na niya ang mga ito. Bata, matanda, dalaga o binata, walang awa niya itong nilipol hanggang sa masiguro niyang silang dalawa na lamang ng maestro niya ang natirang buhay sa loob ng pugad. Pagramdam naman niyang patay na ang lahat, agad naman niyang inutusan ng mga kasama niyang engkantong apoy na sunugin ang paligid. Ayon kay Adalino, 3 araw na tinupok ng apoy ang lugar bago ito naapula. Nang makita niyang abuna ang lahat ng pinaghirapan ng mga ito, dito na tuluyang napanatag ang kanyang loob. Nagsimula na rin siyang makaramdam ng matinding panlulumo sa mga kadugo niyang napaslang ng mga ito. Lumipas pa ang mga buwan at taon. Patuloy siyang nanirahan sa ilalim ng poder ng matanda. Para naman maging mapayapa na silang dalawa, pumalik sila sa lugar kung saan ito nakatira. Pabor naman ito para kay Adalino, lalo pat ganong mga lugar ang hangad niyang pagtirahan. Nung medyo magkaedad na din siya, nagpasya siyang magkaroon ng sariling pamilya. Sinuportahan naman niyo ng matanda, kaya lubos naman niya itong ikinatuwa. Magpahanggang sa ngayon, doon pa rin naninirahan ang pamilya ni Adalino kasama ang tumulong sa kanya na si Ermetanyong Santissimo.